Lofi, ayun. Yung don't you know this how? Mag-alala next week guys, i-update namin guys. Gagawa kami ng video, patch update para sa buong Pilipinas. Pero ngayon naman, update natin ang ating game number 2 draft. It's blue side para sa Blacklist International. Red side naman para sa Apbren. Mukhang magtatanggal sila ng Joy Faranes at pati na rin Matilda. Paparating ang Nolan, maybe. Kasi sila naman yung first pick. Pero that means na mapipick yung Ruby para sa Apbren. So, yung kailangan din i-take note dito ng blacklist. Kung sakaling gusto nilang i-secure, etong si Nolan. So, I think pag naban yung blacklist si Nolan, Ruby yung sagot ng Apbren. May trade pa din, no? Regardless, tas dalawa pa. So, Minotaur na lang ang iba pa dito ng Blacklist International. Feeling ko Nolan nga. Nolan na ito. Oo, Nolan. Tapos with the Nolan and the carry open, tandaan natin meron pa tayong Phobius na umaangat sa mga pick rate natin, no? Pag maraming nagdadash, biglang may ngumingiti. Ang malapit pa dyan, dalawa yung pwede mag-Phobius sa Apbren. Si Fuchs at itong si Flaptizi. And the best part about this is medyo nagagamit nga siya ngayon. Especially if you're up against like the carry or the Nolan, imposibleng di mag-dash. Yun yung tipo na pag hindi ka nag-dash, hindi mo ginagamit yung hero mo. Yep. Ayan na. So it's the Nolan. Ano ang pwedeng sagot ng Apbren agad doon? So usually Ruby and yung Nana na expect natin. Para mahirapan, agad na pumasok anytime, no? Parang may pang-counter agad. Pero pwede na naman, what if kuhanin ng Blacklist any of those two heroes na supposed... Bigay yung Nolan. Kunin mo na agad. So either Queen or Ruby para sa Apbren. At yung Harith. At yun na nga yung Ruby. Ayan na, Ruby. The carry is still open if they want to take it early. Pero Vexana pa rin ang kanilang kukunin. The Nolan, we have to address na na-nerf si Nolan I think 2 patches ago. Na wala ng purify effect ang kanyang ultimate. Ibig sabihin nito, pag nahuli ng Ruby, huli na talaga. Kaya maganda yung Ruby kasi parang hindi ganun kalaki yung lockdown or ganun katagal. Pero ang dalas mo pwedeng gamitin. Sobrang spammable. Which means yung Arlot, yung Apbren, kailangan kunin yung Arlot. They go Nana instead. Nana Tick. Good combo, of course. Pero mukhang hindi pa ata magpipick ng hero para dito kay Edward na all-time MPLPH hero leader with 47 times played. Kay Benedetta, isa sa mga naging signature heroes, especially in his Season 7 run with Blacklist International. Positive pa rin ang kanyang win rate. Last pick para sa Apbren. Wolf, ano nga ba to? Either Guinevere o kaya naman Fredrin. Nandun din yung back siya. Itong mga heroes na to yung parang okay lang na may presence Nolan. Ma-clear pa rin nila yung jungle nila. Siguro yung Barats pwede consider dito ng Apbren para hindi sila ganun ka-concerned dun sa implosion para dun pag nagkaroon nga ng objective team, objective fight. Grabe na to. Pero parang kung ikaw din, parang mahirapan ka din kung ikaw yung Nolan. Parang same concept doon sa mga instantly nagda-dive ng mga heroes before, di ba? Nung way back, super meta talaga si Barats. Na yun yung pang-counter mo. Yun nga pang-counter dati sa Pakito eh. Exactly. Di ba? Pwede mong tayuan basically. Oo. Ganon. So, now with Apbren, ang kanilang ibaban siguro mga EXP lane heroes para Edward. Diyan yung Pakito. Maybe yung Arlot. Yes. I feel like the Arlot could be a possible ban here. I think one of the top Ruby content creators as well, shoutout sa'yo Nacho, ay nagsabi sa kanya. Siya mismo nagsasabi, global Ruby to eh. So valid yung niya. Ang sabi niya, ang mahirap daw talagang matcha para sa Ruby is Arlot. Kapag magaling yung Arlot. Pero ayun na nga, muli na comeback talaga para kay Nana dahil 27 times na siyang na-pick sa MPL Philippines history at S10 pa ang huling beses na nilaro siya. This time around, isa sa mga pinaka-sought after na mages ngayon, ang Nana. Pag nag-ban yung Apbren dito ng Clint, gusto talaga nila mag-carry. Yun yung parang signals dito. And I wonder if, naglalaro si Oheb ng Clint, so may chance talaga na yun yung maging choice. Instead, sila nag-ban ng carry. What are they thinking? Siguro, they want to go for they probably want to go back dun sa Nathan, perhaps. So yun nga, yung Clint.
Alam natin na malakas sa ating meta ngayon. Yeah, the Phobius ban coming in from Blacklist. Claude lock-in ang magiging response. Meron pa ring chance ang, I think may chance pang magdigi ang Apbren dito kung gugustuhin nila. Yun na eh. Yung bigla ang panggulat na, oo nga no, parang sobrang, alam mo yung drafting nitong dalawang teams natin, parang instantly nagkokontrahan lang din sila dun sa pick ng isa't isa. So, binan kanina yung sinabi natin na kung magbaba ng Claude, definitely carry. So, binaliktad muna ngayon. Yeah. Either Arlot para dito sa Blacklist. Yun na nakikita natin. Ay, naba na pala. So, either Arlot talaga for Blacklist. Tapos, on their gold lane, nakikita natin dito ang Clint o kaya Nathan. At ayan na nga, side lane Thamos, locked in by Edward. At kasabayan ng Brody mula kay Oheb, a lane dominant marksman against the Claude. Oh. Baka maging roamer na tong Ruby para sa Apbren. At ibalik nila, sila yung pwede kumuha ng Arlot para ma-displace yung Brody. Yun yung kainan ni Brody eh. Parang usually pag mga Yuzong and Lapo syempre, consider mo pa rin yan. Kaso kasi, ang laking problema nung Nana, pagtalon ni Lapo tsaka ni Yuzong. Well, yung Yuzong hindi masyadong problemado about that. So that could be the choice. Pero yung Arlot kasi, meron kang Ruby tapos meron kang Vexana to go with it. Pero yun na nga, the Yuzong lock in for the side of Apbren. May nauuso ngayong build sa Yuzong. Na parang instant win ata sa level 1 or level 2. Yung ito ba yung naka-penetration plus Master Assassin? Exactly. Assassin build na Yuzong. Para biglaan na. Tapos pwede ka na mag-rotate anytime. Kaso kalaban mo Thamos parang Mahirap pala. ang hirap makipag-lane pag ganun. Sa term na ginagamit ng mga pro players Ano natin, yun? What's the term? kakalkalin ka lang ng Thamos pag ganun ka. Totoo naman. Talanganan ka lang. Oo. Oh, tsaka yung mga essence. Oo. Madami pang galamay yun eh. Mga galamay. Kung ang Grak ay donggol, ang Thamos ay kalkal. Kalkal. Grabe yung mga verbs natin dito, no? Pagka-Tagalog broadcast. But this is already game 2 of our superstar match for the week. Ibig sabihin nito ay kung manalo na naman ang Apbren ay makakakuha ng 3 points at 0 points naman para sa Blacklist International. So kailangan talagang manalo if you're Blacklist International. Sobrang crucial na magiging early game lalo na ngayon kung pinag-usapan natin yung mga possible na backup or even damages from our XP na nakita natin actually kanina. Pag kung sino unang umikot or maka-first blood, that's it. Pwede na diretsuhin at ituloy-tuloy lang. Medyo concerned ako dito sa Brody. Pero kasi mananalo siya sa lane dun sa Claude. At the same time, early game, Nana plus Brody ang kate. So, very conditional. At naiintindihan naman natin kung bakit ito yung pinili ng Blacklist. Pero pagdating kasi ng late game, kalaban mo si Flap, tapos merong reach dahil dun sa ulti nitong si Barats. Well, you do have the flicker, pero yun nga parang ang hirap tumampay sa lineup ng Apbren. Tsaka huwag natin kakalimutan yung crowd control immunity na kasama sa Detonas welcome. Makakapag-ready pa rin pero Game number 1, ganito nagkakakitaan na agad yung dalawang kupunan. Ganito din game number 2, so parang natatimingan na nila yung isa't isa. Look at Kyle Busy, dumediretso lang doon sa may jungle area dahil alam niya na wala yung katapat niya. Kaya naman level 4 na, pero Detonas welcome. Oh my goodness! What a play para sa Apbren! Okay lang yata. Maganda ba yung naging trade? Double kill para kay Flap TC. pinaganda pa for Apbren. That could have been a great play for Blacklist International but a massive outplay from Kyle TZ Wolf. Ngayon nakita na napaka-explosive na Barats. Ito na yata yung pinaka-ma-action na Barats. Threading the needle, instead na magdash siya papunta dun sa mga members ng Blacklist, hinuha niya nasa likod, tapos binugay niya dun sa dalawa, stunning 3 members of Blacklist, dealing the damage. So, definitely, trade going in favor of Apbren. And those little things, mapapa-edsiran ka talaga din eh. Little things, ibang, Those little things. Ba yun? Ano? One Direction pala One yun, Direction, sorry. sorry, Pero sorry. si Oheb sa baba! Oh, si Ohoy may sariling laban din doon sa may bandang ibaba pero may kita natin ngayon Apbren sila ngayon na nakapwesto at naka-ready agad si Flap TC just in case na meron magko-contest from Blacklist International pero ibang play yata ang kanilang gagawin and Kyle TC masesecure lang yung pagong
At hindi pa niya ginamit ang kanyang retribution. Mapapabilis mas lalo for Apbren. Looking at the item builds, Wolf, may iba ba tayong mapapansin dito? Perhaps mukhang walang malaking change. Siguro yung rush sa Dreadnought armor para kay Kyle TZ. Yan siguro yung pinaka-naagulan dito kasi di ba may mga nagbo-molten essence muna on the barracks or minsan you rush for the rated armor just like in the previous game. This time, gusto niyang kontrahin yung damage ni Sensui at ni Oheb. Pati na rin syempre ni Edward. And looking at Apbren right now with a 1K gold lead, kaya pa naman bumawi ng Blacklist dito with one big team fight. Tandaan natin, Haji on this Tigreal. Alam natin kaya niyan humanap ng mga 5-man setup. Oo, yung mga biglaan na lang naka-flicker pala, no? So kailangan din maging mapagmatyag dito ng Apbren. And even for Blacklist International, for sure ang pinag-uusapan na yun, sige, isang set lang. Kailangan lang tumaba dito ni Oheb para later on, pwede tayo magkaroon ng counterplay. But yes, this time around, Apbren continuous ang kanilang nagiging rotation, even at the bottom lane. As much as possible, kung mabilis nga mag-clear ng minion wave para fast ka eh. G. Mas okay talaga yan, especially with the changes in our battlefield as well, na mas pinalakas ang protection under that gold lane mula 30% to 35%. At ngayon naman dito sa taas, magkakaroon nata ng laban. Edward! Okay, si Edward dito, Detona's welcome. Ihatid yata ulit sa mga kakampi. Sakto na naman dito, internal guard. Edward is down. Tapos rotate na ulit ang Apbren. Grabe yung pag-layer na yun. Imagine mo, kabisado ni Few yung pagbagsak nung Detona's welcome. Saktong-sakto dun sa paggamit niya. Parang walang segundo na nakahinga doon si Edward. The chain stuns were good. I mean, di nila kinailangan na sobrang perfecto yung pagka-chain stun nila, but they still did it. Nakita natin yung chemistry mula sa Apbren. And the fact na ginamit ni Kaltizi yung retry niya para makahabol agad. Alam niya na pwedeng lumaban dito kasi matagal pa naman yung turtle at sakto pa yung cooldown ng retry niya pagdating ng turtle fight. Ang sakit pa naman din ng Barats kapag yung continuous yung nagiging fire. Kahit yung missile expert lang ay ramdam na ramdam mo. Pero ito, atin na natin. Turtle objective kung magkocontest ba si Sensui dahil mas mataas ang level niya pero na-zone out siya. Habang sa may middle lane, ang dami nangyayari. Meron sa top lane, meron sa may middle lane, meron nagto-turtle kasi Ogo nag-free hit lang doon. Pero Kyle TZ pa rin ang makakakuha dito ng turtle. Turtle for a kill ang naging trade doon. Nakakuha ang Blacklist International a kill on Few. Pero that's the second turtle going to the hands of Apbren. At namang pa rin naman ang mga Bees with a 1.5k gold lead. Oh, Kyle TZ. The phenom, kumbaga ng season 10, yung tawag natin sa kanya kasi parang rising pa lang siya ngayon. Nagpakitang gilas at ngayon talaga nasa taas na even with utility junglers na pinapakita ni Kyle TZ kung bakit siya naging world class. And so far, yung control nila ng mapa dito is naka-hinge ngayon kay Kyle TZ. Actually, sobrang aggressive ng Apbren. Nakapag-farm si Super Marco ngayon. Oo, kaya hindi pa siya naiikutan doon sa may bottom lane. Pero nakikita naman natin for Blacklist International, tinatry din nilang gumawa ng play. Pero parang mirror muna yung nangyayari dito, even bottom lane. The space na ibinibigay kay Super Marco. At nakakapag-farm pa rin naman ang Blacklist International. Hindi pa sila nakukulong sa sarili nilang jungle. They're still able to farm up as much as possible. Isang magandang set lang talaga mula kay Haji ang ating inaabangan for Blacklist International. But for Apbren, mukhang ang hinahanap nila dito ay patuloy na pag-skirmish lamang. Wala pa tayong nakikitang literal na 5v5. Oh, yung mga ganyan lang, okay na dito tatlong players for Blacklist International. By the way, maganda yung ginawa dito ni Haji na nireset na lang niya eh. Naamoy niya na, ay teka, tatlong players ng Apbren yung nandito. Reset ko na lang para hindi delikado si Sensui. Again, another one para sa kanya. But look at the damage. Oh no! At nakakuha pa nga ni Kyle TZ. The retribution use as well for Sensui. Dalawang retry ang wala at 10 segundo na lang bago lumabas ang ating final turtle of the game. At mukhang makakatore pa nga sa taas. Pero Edward, joke lang. Kamuti ka na. Para sabi ni Super Marco, huwag na lang kasi medyo mahirap pag nalapitan. Since Kulod ang gamit niya. And another turtle objective para din sa Apbren na pwede na simulan. Kung i-contest ng Blacklist International, nakaabang si Haji doon sa may bandang Gedli. At kasa ng farm ni Super Marco. Kanina pa siya na double lane and walang nagawa yung Blacklist International turtle fight.
yung mapa, the map control, definitely on the side of Apbren. Ooh, look at the damage coming in from that blazing duet. Kahit yung assassin na ang tumatakbo mula sa marksman. And as we enter the mid phase of this game, tapos na mga turtle, lahat yun napunta sa Apbren. Meron bang item progression na tumatatak para sa'yo, Wolf? Well, nakita natin ang yaman itong si Super Marco at inuna niya yung Beam DHS into corrosion. So talagang alam niya na pwede ako mag-flash farm. Meron kang tamang attack speed, meron kang corrosion para kung saan may pwede mong bugawin yung mga nagdi-defend like yung nakita natin dun kay Edward. And speaking of item progression, crucial tong nakita natin kay Oheb, Malefic tsaka Hepta. So it means kailangan gamitin to, itong penetration na binuo ni Oheb. Kailangan humanap ng gulo ng blacklist. Generally a low kill score game as of now. Apbren in the mid lane looking for a potential pick-off si Haji Aini Retri at binugahan na rin ng lava pero ito na kinain ni Kyle. Dito nas welcome ginamit na doon at hindi na ata makakatakas pa. Look at the layering again of skills from Apbren at meron pa naka-ready doon if ever na Black Dragon form. Kaya naman dito sa may middle lane, nag-aantay na lang yata na minion wave ang Apbren at nandun si Kyle busy nagzozone at ang mga players. Yung missile expert nakahatak pa dito ng mga players from Blacklist International habang si Super Marco ay sisira lang ng tore doon sa may middle lane. In mid lane po siyang call ng Apbren at ang ganda ng ginawa nila doon, Wolf, si Few ng ulti para mang zone. Sobrang lalim na ulti under the turret habang nandun si Caldi sa kanan. So kaliwat kanan, actually mid, may gitna tsaka kanan nung mid lane, hindi makapasok dun yung blacklist. Ginawa ni Yue, he activated the ultimate para maklear yung waves pero not enough dun sa may kanan na natira. At dahil sa farm ni Super Marco at meron siyang attack speed na sobrang taas na rin ngayon with the golden staff, napatumpa nila yung tore ng ganun lang kabilis. And look at this, the Lord already spawned. Apbren lamang ng 4,000 lagpas at sila na nga magsisimula ng ating first Lord of the game. Ang tanong ay magko-contest kaya ang Blacklist International dito? Parang pwede yata nga pumasok anytime pero parang crucial din. Tinan natin dahil nakapwesto na ngayon ang mga players ng Apbren. Nandito na si Haji and the rest of the players. Pero naka-ready din si Ogwen at hindi na makakalapit pa as Apbren will secure that Lord. Wow, all three turtles and the first Lord. Kumbaga kung bingo to para sa objectives ay nasa BING na sila. O na lang. O na lang ang kulang. Sa letra, hindi, letra na pala yung O. Sa number na, basta. Basta yun na yun. Oo, basta yun na lang. Pero makikita natin ngayon na talagang pwede natin sabihin na Apbren by the book sila maglaro ngayon. Grabe yung sistema na na-build nila, na alam nila kung paano sila gagalaw. Pagkatapos doon sa may orange buff, diretso dito kuha ng objective which is the bottom lane turret. Ang hirap solusyonan ito para sa blacklist kasi alam natin na dapat snowball type itong Nolan. The fact na pinili yung Nolan para sa blacklist at hindi nila binan yung Ruby, it really shows you na yes, malakas yung Nolan pero in the right conditions lang. At this point, hindi na right yung conditions kasi hindi nila magamit yung strength ng one-shot potential ni Sensui. Yeah, and the amount of crowd control that Apbren has. Look at the zoning coming in from Flap Daisy. At mukhang makakaisang tore na nga sa taas ang Apbren. Edward, half HP, makakadepensa pa naman sila. Wala pang minions dito sa mid lane and bot lane. At mukhang, as you said, Chantel, by the book, aalis muna ang Apbren. Oh, grabe yung disiplina. Tsaka nakita nyo yun, sobrang taas na damage dito ng Apbren. Napilitan na mag-counteract inferno dito ni Edward para lang bumalik yung buhay doon sa may middle lane kanina. 2-5 is the score. 11 minutes and si Few ngayon. Grabe na mag-zone. Meron pang Ice Queen wand. Yan. Glowing, tsaka Ice Queen, tapos may truncheon na hindi ka pwede mag-group up against this AP. Isa na siyang sangre. Isa na siyang sangre. Parang avatar na to, lahat ng elemento. Konti na lang, yung kulay green na lang. Meron bang kulay green? Holy Crystal. Holy Crystal, ayan na nga lahat na nga. But look at this, utility jungle, pero pinakamataas na damage din. Grabe. Ibig sabihin, napapatama talaga niya yung first skill tsaka second skill ng sulit. Kasi nag-snowball din siya. Siya yung nakakuha ng first blood, napatay niya si Kyle tapos na kapag-convert pa siya into 2 more kills. Eventually, assist yun, pero at napatay siya afterwards. Kaso sobrang laki nun namang ni Kyle TZ dito. He's actually puro damage item at may sky helmet na ngayon. And looking at the emblem set as well, no, dagdag punat talaga ang kanyang napili dito. Usually we see a lot of brave smite
sa mga deal. A lot of damage as well if you are Kyle TZ. 20 seconds bago lumabas ang sunod nating Lord. Apbren, kontrolado nila yung mapa ngayon. Oh, si Super Marco naka-ready din anytime. Ano? So, ngayon for Blacklist International, sabi natin hindi na kailangan nilang gawin is magkaroon ng surprise play against Apbren. Pero kailangan nilang maging maingat. Pag may surprise play pala, pwede pumasok. Si Super Marco anytime. Kailangan yata nila ditong huminga muna. At alam mo yung depensang Marino na kapag may dadaan, clear lang na minion wave. Ay, Clear nako. lang na minion wave. Hanggang sa umabot dun sa 15 lahat. Yun na lang ba ang natitirang win condition nila? I think so. Sa pang win condition is gamitin yung implosion. At kaso nga lang may purify si Super Marco. So malaking bagay din yan para take note mamaya. Pero to answer your question, mukhang maganda naman ang depensa ng Blacklist. Meron silang Nana, meron silang Brody. Clear that out. And then another win condition, maka one shot si Setsui. Oh, Edward? Hindi na natin kung makakakuha ba or makakapag-contest dahil si Edward dito nagbibigay ng mission para kay Sensui. Bang! Mga saktong-saktong pagkakasabi ni Wolf. Tapos si Apbren dito makukuha si Sensui. Minion wave ng Apbren ay nakaangat. Pero Blacklist International aabot si Sensui kapag umangat. Yung Lord doon sa may top lane. Miracle steal para kay Sensui. Now, Apbren, sisimutin nila ang jungle ng Blacklist International. Ginamit ni Kyle yung ult niya pabalik para mahuli si Setsui. Na-touch na, nasobrahan sa tracking itong si Kyle. Kumbaga, pero dahil doon napalayo siya sa Lord at nakuha ni Kyle TZ, ni Setsui yung Lord. And now, dedepensa ang oh no, Haji! Pero sobrang bilis yung flicker na gamit para tumakas dito. Nakita na natin ginamit yung Eternal Guard. Habang nag-flicker out na dito, si Super Marco hindi nag-BMI out pala. Habang si Edward siyang kumukuha lahat ng mga damage dito. Nas welcome ginamit na rin. Nakaabang mga players. Angels na doon. Napakakunat. Web! Tingnan ko kanina. Blazing Duet ginamit na rin. Pero natin ang damage dahil hindi na tumaan lahat. At ahalis na lang muna ulit ang mga players. Apbren and Blacklist International. What a game! Wala pang namatay sa entire siege na yon. And ngayon, titignan natin ang items. Mukhang malapit na sa lock build ang lahat, Wolf. Well, lock build na yung ating Claude na pinili ang Malefic Roar as the last item. Na interestingly, ganda ng yung pag-aayos ni Super Marco ng kanyang Purify. Hinintay niya yung dash coming out from Haji, kaya naman hindi siya nakontrol afterwards. Nevertheless, yung Apbren, unlucky na nawalan sila ng control ng Lord at syempre breathing space para sa Blacklist, pero sila pa rin ang may map control. Mapapansin natin na sila pa rin yung nag-aayos ng minion flow and sila yung naka-abante ngayon sa jungle ng Blacklist. Konting pahinga ang nabigay ni Sensui sa Blacklist International with that Miracle Lord steal. Pero Kyle TZ in for Apbren, sinisimot pa rin nila ang laman ng jungle ng Blacklist International. Wala na namang purple ng Nolan. O binibigyan nila dito si View para talagang magkaroon lang ng pag-spam ng mga skills. Take note guys na ito na yung mga moments kung saan kailangan mo maging maingat talaga sa pagbitaw ng mga skills. Sino makakuha ng... Yung BMI ni Super Marco yung nakakuha. Kakasabi ko pa lang na binibigyan na nila ng purple. Si Few. Si View, but yeah, jokes aside, for the side of Apbren, still nandun pa rin sila sa moment na nakukuha nila yung resources ng Blacklist International. Kailangan lang nila i-capitalize sa susunod na Lord Objectives. Siguro nga sa sunod na Lord, kung makaagaw pa ulit, let's say this is already an evolved Lord after a 2-minute Lord dance, no? That could be a big turning point, pero medyo matagal-tagal pa ang hintayan doon, Wolf. Mahirap doon. Lalo na may burst na yung Apbren. Sakit na ng damage ni Flap, pati ni Kyle, pati nitong si Super Marco. So it means na mabilis nila makukuha yung Lord. And the thing is, yung hero ni Edward, hindi siya na yung typical na Edward heroes like yung mga Arlot, yung mga Yuzong na kaya mang one-shot ng marksman. The times, hindi siya ganun eh, parang pang fronta to. So, hindi rin siya pang split. So, parang as much as magaling si Edward mag-taps, hindi bagay sa laro na to. Yeah, and now the Yuzong still waiting on that Black Dragon form at gagamitin na nga ito ni Flap na si Edward! At nagamit na rin yung Don't Run Wolf King at si Edward dito ginagamit yung may chance. Makukuha pa rin baka masasecure na Si Sui! Apbren. Pero si Sui pa rin ang makakakuha dito ng Lord habang dediretso na rin. Implosion nandun na din. Habang si Super Marco dito makapatay si Sui. Lalaban ng Apbren. Pero mapapatay na rin dito si View habang si up na players ang kanyang tinatry na i-zone. Walang tatamaan doon ng missile expert. At kita nyo naman yung Lord ay dadaan dito sa may top lane pero meron din depensa para sa side na Apbren.
Bren. Another 1-for-1 trade at naka-retry na naman si Sensui Don Wolf. Napaka-crucial na retry coming out from Blacklist. At yung ginawa doon ni Edward is really hanging on with this now newly picked up na plate armor pati paggamit ng Vengeance. Apbren hindi nirespeto yung staying power ni Edward. Isang activate lang ng ulti, buo agad yung buhay. And that's mainly because of the itemization. At yung natural na depensa ng isang Tamus. Tsaka ang ganda ng ginagawa dito ni Edward. Imagine yung first steal ng Blacklist International, same na ginawa ni Edward na nag-front talaga siya against the players of Apbren. Kaya nagkaroon ng space si Sensui. Nakita niya kung HP, ganon din yung nangyari dito sa second Lord. Now, Blacklist International, they have to capitalize this Lord. Now, Apbren, pag nagkaroon ng team fight, kailangan makakuha sila or yes, makasecure sila ng isang kill against Blacklist International. Tumutunaw na rin si Super Marco. Ang sakit na pero si Yue! Okay, Yue dito ay Yue muna dahil wala siyang HP doon sa moment na yon. Pero nakangat na mini-wave dito ng Blacklist International, Apbren. What a way to defend that Lord. And wow, look at this. Mula sa 8,000 lamang ng Apbren, bumaba sa 2,000. Wolf, look at this replay. And dahil yon dito sa nangyari, Sensui in-attract si Super Marco at eventually ma-dead siya doon. Pero nagawa na niya yung trabaho niya, na-retry na niya yung Lord at nawala yung damage dealer doon sa team fight. May purify pa si Super Marco noon, so kahit may implosion coming from Haji, meron sanang DPS mula doon sa side ng Apbren. Kaso dahil doon sa pag-lure na nakita natin mula kay Sensui, nagpahabol siya basically. And Super Marco, understandably naman sa paghabol niya kay Sensui. But that's definitely both Sensui and Edward making it work para sa Blacklist. Kumbaga, naghanap sila ng solusyon. And with 2 Lord steals mula kay Sensui, Blacklist International is back in this ball game. Apbren ngayon, naghahanap na ng bagong paraan na mag-secure ng sunod nating Lord dahil hindi na pwedeng maulit yon. Now that we're 19 minutes in, this is an Evolved Lord. Ibang usapan ng maagawan ng Evolved Lord. Lahat ng mga entry point pwedeng entradahan ay kailangan mabantayan dito ng Apbren and Super Marco pa. Di ba may moments din yung Apbren na nakakapag-split push din sila? So pwedeng ganun din ang pwedeng gawin ng Apbren and Blacklist International ready din sa baba. And look at this damage taken coming in from Edward. Already in the 100k mark. Legend Zero tanking so much for his team. Pero mauuna pa rin sa pwesto si Flap TC and Few. No Apbren in this Lord. Ito nakita na natin kanina. Lord 1 and Lord 2. Tignan natin ngayon kung sino this time around na makakapag-secure. 3-7, almost 20 minutes for the score. At nakita natin na nag-conceal dito si Owen, si Hachi pa lang target nila. Liliko yata sila pero naka-ready dito. Oh no! Yue at iba pa. Pero nagamit implosion. Pero ma-place into it para kay Super Marco. Pero immortality na hindi mapapapa. By the way, at dediretso ulit ngayon ang mga players dun sa may bandang objective. Pero ang dami nagamit na resources para dito sa side ng Apbren. Alam ko linya mo to Wolf pero gusto ko na rin sabihin this is beautiful. ML. Beautiful ML indeed. Kaso na force yung Purify para kay Super Marco, Flicker para kay Haji. I think yung Apbren hindi masaya dun sa nangyari kasi kung hindi na nagkakamali, may Wind of Nature din na nagamit. I'm not so sure kung makikita pa natin yung mula kay Super Marco. Ngayon, si Ohem, meron pa siyang Flicker, meron pa siyang ulti. They're A-OK. And Haji's ultimate, mababalik din lang din yan. Yung Purify kay Marco, napaka-crucial na nawala sa side ng Apbren. Vengeance is up for Legend Zero Edward. Pwede niyang ulitin yung ginawa nilang play on that third Lord pero medyo malayo pa si Sensui Ogwen with that pull. Pero mukhang i-reset muna nila ang Lord. Lamang pa naman sa waves ang Apbren. Pwede nilang antayin. Pwede nilang patagalin to. Tricky yung pwedeng layering nung ulti dito ni Ogwen tapos missile expert para mapalayo talaga. Pero ito na yung mga instinct na lang at pagkapa para dito sa ating dalawang kupunan. Meron ulti na gagamitin dito at meron pag setup play pero meron. Pero nakaabang na naman. Pero hindi pala tinutuloy yung Lord. Parang tinatawag lang ng Apbren. Yung Blacklist International, parang naka-ready din dun sa mga pwedeng gawin. This is a 4v5 scenario right now. The Nana is still way, miles away from this Lord at i-reset muli ng Apbren Wolf. Ilang minutes na tayo dito? Ang tagal na Magdadalawang minuto na. Pero ngayon, ang sakit na nung Lord.
damage output niyan. So kailangan talaga makakuha ng isang kill muna ng side ng Apbren before they actually commit. Despite them taking out yung passive ni Yue, malaking bagay pa rin yan. And that passive away from Yue right now. Pwede na siyang mapitas ng biglaan pero half HP na nga si Lord Ogwen. Pinakonsil pero nahuli dito ni Edward. Haji! Ay, yung implosion, wala tatamaan doon. Pero sa open ko din. Parang patay lang nangyayari dito sa ating dalawang kumpanan. Pero Black Dragon form, nandun na sa may mga likod. Si Ohe, makikita niya, meron pa petrified sa mapa ng Blazing Duet. Mawala ng mga immortalities. And even Wind of Nature nagamit na. Pero nandun si Edward. Makukuha dito ni Kayamini. So -1 for Blacklist International. Habang dediretso ngayon, yung Apbren doon sa objective which is the Lord. And this might just be a free Lord for Apbren after that kill on Edward. Pero si Sensui nasa gilid. May pangatlong milagro ba na mangyayari para sa Blacklist International? Wala yatang sumisili. Ay! Nakita yata, lumabas yata. Para nagkaroon ng idea dito mga players sa Apbren. Nandito yata kay si Super Marco pero mag-free hit para sa kanya. Habang si Hachi nakaabang. Pero pang implosion na gagamitin doon. Pero makukuha yata ng Apbren this time around. Pero Flap DC is down. Kanina na punta yung Lord. It's gonna be Kyle DC of Apbren this time around. At diretso ngayon. Aalis na lang muna. Okay na. Nasecure na ang objective na kailangan nila. What? And this Lord is very crucial for Apbren. This might just be the game-winning Lord for them. But this is still a 5v5 defense. Blacklist International, mabubuhay si Edward ng 3 segundo. Anong kailangan gawin ng Apbren dito, Wolf? Well, number 1, kailangan nilang gamitin si Nana para mag-clear ng waves. Ganun kabilis. Second, ang ulit gumawa ng milagro ni Sensui. Magpunta sa may backlines. We know nakakagamit lang din ng Wind of Nature ni Super Marco. It will be cooling down in a few seconds at meron na rin siyang Purify. Pero, Grabe yung yung wave clear. Oh, sobrang bilis na madedepensahan ng Blacklist International yung Lord. Mukhang ito na naman. Next Lord yata ang ating aabangan. Pero rapid boots, nag-rapid boots dito si Sensui for Blacklist. And Apbren this time around again. Still continuing yung kanilang strategy. Nakuhanin muna yung mga purple buff or yung isa lang purple buff pala sa isang game. 24 minutes in. Blacklist International still holding on this game number 2. Apbren pa rin ang may hawak ng lamang at ng mapa. Pero wala silang nakuha sa Lord push na yon. I think this is already one of the best case scenario in this very bleak environment kung Blacklist International ka, Wolf. Definitely. Pero at the same time, alam mo na meron kang meron kayong structure as a team na kaya nyong mag-comeback. You know how to win, basically. Binuo kayo sa isang franchise na madami ng success in the past at hindi kayo, napunta na rin kayo sa mga ganitong klaseng spot before. At laging tatandaan, merong win condition. Blacklist, they still have the Nana. Saan ka, hindi natin ma-imagine na dadating sa point na sasabihin natin sa isang broadcast, ang win condition ay ang Nana. Which is so far, yun nakikita natin. Even yung yung time na nakanakaw doon si Sensui, actually ang tumunaw sa members ng Apbren itong si Yue. Naka-ready lang, no? At actually, napuwersa si Super Marco na ibenta yung boots niya at gawing Athena Shield. And that is a big adjustment, especially on a late game Claude. Imbes na mag-full damage ay kinailangan niya mag-Athenas. This could be Blacklist's way in trying to potentially get this. Pang-ilang Lord na natin to? 5? Oo, 2 plus 2, 4, 5 yung next. Oo, ito na pang 5 Lord. Kung sino man makakasecure ng ating 26-minute Lord ay may malaking tsansa na makuha ang larong ito pero hindi sila pwedeng maubos. Again, Haji with a conceal play! Ako nakita natin, implosion, ginamit na rin yung flicker. Napalalim yata ang kawalan ni Immortality sa Ogwen. Makakaabot ba ang kanyang makakakampi? Mukhang mababaliktad pa nga Flap! yata. Nandito si Flap DC with a petrify. Edward dito konting hit para sa kanila. Pero dito mga kunat din ng mga players ng Blacklist International and Apbren fully aware of the damage and sustain ng kanilang kalaban. Kaya objective na lang daw muna ang pwede nilang simulan. Sobrang daming battle spells ang nawala para sa side ng Apbren and for Blacklist International. The flicker for Oheb and Yue is still available as the Lord will be started by Apbren. Queen's Wings pick up mula dito kay Ogwen. Crucial ba to, Wolf? Crucial to kasi nawala siya ng immortality. Really helps him to stay in front of the fights para hindi siya ma-burst kung sakali na tamaan ng mga spells ni Nana. At ganun din, may Queen's Wings din dito si Kyle TC para kung sakali mag-ulti si Ohe, mukhang kaya tamaan sila ng mga spells ni Yue or even with Setsui's combo, hindi sila ganun kadaling takedown. And Flap, meron na siyang ulti.
Sine-check lang niya yung bush dun sa may long lane. And still, no, the immortality, si Haji lamang ang may natitirang immortality dito, kasabayan na rin ni Few. Low HP on this Lord, open with a pull. Sumakto doon yung BMA out para kay Super Marco habang si Haji meron na ulit na ultimate. Si Caldice yung magiging target nila. Raymond nagdamage na dito ang Blazing Duet habang si Edward sinusong lahat ng damage na pag-play sa Apbren. Sabi ng Apbren, kailangan na natin kuhanin si Agent Zero. Meron pang immortality yan. Pero go pa rin yata habang Blacklist International. Meron pang Winter Transition. Walang mga buhay dito ang players sa Apbren. Ganon din naman ang mga players ng Blacklist International. It's a reset. 27 minutes. Walang namatay sa clash na yun kahit sobrang lupit na ng binuga ng lahat ng mga players natin. Even Kyle had to cancel yung kanyang ulti. Ang sasalitin. Ito na yun. Ano ba to? M5 hindi. Day 1 pa lang. Day 1 pa lang, guys. Day 1 ba to? Day 1 of MPL Season 13. At may Lord reset na naman tayo. Fractizi with the immortality. Importanteng tignan na may imo pa rin dito si Kyle at si Flap as they look upon this Lord. Edward, 30 seconds on his vengeance. Hindi siya pwedeng humarap hanggat hindi niya nakukuha yon. This is a very close game as we look at 28 minutes in. At may ibang strategiya na atang papakita ang Apbren. May plano si Marco. Implosion dito para kay Haji. Pahatak nila si Ogwen, pero nagamit din ng Eternal Guard. Pero pag immortality dito si Ogwen, may bilis na mag-flicker out habang si Susuin doon sa likod. Pero ginamit ang Winter Transition para kay Few and Floppy and the rest of the players ay aalis muna. Meron dito ginamit na rin na torn apart memory. Okay, walang mga ultimate mga players ng Blacklist habang si Ogwen meron na. Si Sensui nandun sa pibandang likod. Nakaabang sa pwedeng ma-burst against Apbren para makikita ni Ogwen. Ogwen still looking for that play. Flicker is not available for this Ruby. At nandyan din naman si Haji para bantayan ang kanyang jungler still. Another Lord reset. 29 minutes in for this game number 2. At talagang tuloy-tuloy lang ang aksyon sa seryeng ito. Gusto ko lang sabihin na whoever wins this game number 2, talagang super deserved dahil 29 minutes para grabe yung mental fortitude. Na paulit-ulit yung nangyayari na makikita sa Lord. Pero parang iba't ibang strategy na yung nagamit ng mga teams natin, both Apbren and Blacklist. 4-8 ang ating kill score pero hindi na nga nagmamatter ang gold. 4-8 lang boy. Sobrang daming teamfight pero wala masyadong namamatay. Ganun kalupit ang dalawang teams sa atin, knowing yung limits ng kanilang mga heroes. And interestingly, si Super Marco meron siyang clear shot na mag-split pero nirespeto niya yung Blacklist International na hindi magpapayari sa ganung klaseng play. And hindi niya kinumit yung pag-split na yun. Smart decision from him. Kahit meron na siyang green light na gawin yan. This feels and honestly is a rematch between the grand finalists of Season 12 of MPL Philippines at ganito rin ka-grand ang ating napapanood in this game number 2. Kung manalo ang Blacklist dito, may part 3 pa to. Pero kung manalo ang Apbren, 3 points. Yung part 3 na yon para sa kanila. Parang ano pa to, narinig ko yung green light eh. Para pala itong sa Squid Game. Oh, Squid Game. Green light, red light. Green light, red light pala yung nakikita natin ngayon. Tapos pag humarap yung Lord, kailangan nila munang huminto. And look at the gold laners. Napakaganda ng kanilang ginagawa. Still 0 deaths on both gold laners. The $1 million shotgun Super Marco versus the Filipino sniper Oheb. Makikita na natin ang tagisan ng dalawa in the next Lord fight. Pero mukhang naghihintayan na lang ang parehas na kupunan, controlling their waves, getting their buffs. And kung sino makakuha ng isang malupitang pick-off might just be able to secure the next big Lord. Sobrang crucial na pala ng minion wave dito since nabanggit mo kasi 31 minutes kaya na niyang diba may history tayo ng mga minions. Pwede yun yung mangyari. Okay, naririnig na natin yung conceal. Si Haji nakabang doon. Nagamit na rin yung vengeance. Sino ba makukuha dito ni Haji? Implosion, makukuha dito. It's gonna be open pero merong immortality yan. Habang doon sa may matag-end, si Sensui nakabang. Kay Kyle and the Flop DC as well. Super Marco marireveal na yata ang kanya area pero aalis muna ulit. 31 minutes. Parang replay yung nakikita natin pero hindi mo replay. Talaga lang paulit-ulit na nandito sa may bandang Lord. Live po ito. Hindi mo replay na napapanood nyo. But then, kahit dun sa miss coming out from Haji, hindi pa rin sila na-punish. In fact, may immortality pa rin si Haji. Tapos si Ogwen ay nawalan. It's mainly because damage ni Yu eh.
LTZ na palayo pero Detonas welcome na tamaan si Oheb! Okay, si Oheb, baka na makukuha doon, pero mag-stun. Makakapag-flicker out para merong immortality. Maabangan siya dito. Oheb is down. Okay doon, pero si Super Marco may bawi yata. Nakaplapit sa kanlungan ng kanyang mga kakampi. Kaya -1 kaya na si Haji. Implosion ay nandoon. Meron pang cancel si Yue lumalaban. Flap TC laban kay Yue. Mawala na immortality si Flap TC. Habang si Edward ay hinahabol nila. Take note yung minion wave doon sa may top lane ay medyo makapal. Pero hindi tatakasin dito. Edward against Super Marco and Ogwen. Immortality popped. Wala na nga atang magagawa pa kundi mag-buy time. Edward with a vengeance outplay. Super Marco 3v1 with a Legend Zero. Buhay na buhay pa rin siya sa harapan ng tatlo pero wala na atang malakas dyan. Sinusubukan pa rin niya tumakas doon sa may batang baba. May laban pa. Pero what a buy time para dito kay Edward. Pero Apbren nandito pa rin sa may bandang ibaba. And still, wala pa rin nakapag-secure ng Lord. Again, it's all about the buy time. Pero look at the timer para dito kay Edward. 68 seconds. Pero 23 seconds, mabuhay na rin si Oheb for Blacklist International. And Apbren ngayon, sila magbibigay ng pressure. Meron silang minion wave na bit-bit dito sa may bottom lane. Even middle lane ay meron ding flow para sa kanila. 3v5 scenario. Black Dragon form from Flap TC. Tatlo ang sinone out. This might just be the game-ending push from the Bees. Slap PC, meron doon pasok na magandang setup play para sa kanila. Diretso na rin. With the blazing duwan US down. Nawala din dito ng pasok. Pero look at that setup play para kay Haji. Pero manaka para sa kanila. Pero meron minion wave. Double kill na para kay Few. Habang nangyayari ito. Look at that. Apbren with a win against Blacklist International. Another 2-0, but what a series! 33 minutes on our game number 2 victory para sa Apbren. Muntikan nang mag-rewind yung ginawa sa kanila ni Keyboy nung upper bracket finals with the Tigreal. Nahuli yung apat, but this time, Oheb being on a Brody, naubusan din siya ng firepower in the end. Nakita natin na maganda yung pag-pick up. Crucial na talon mula kay Kaltizi na naman. Ngayon lang nakita ng explosive na bara